Supported pa yung kawali ko. So, ayun mga karton. Ano ito siya? Chicken curry. Yan, tutulutuan ako sa tagulang panahon. So, kanina lang umuulan. Sa natin yung apoy. Wali ko dahil ano na yan. Kung ilang taon yung kapatid kong babae sa Manila, yun din ang edad ng kawaling ito. Diba, Sister Jujet? Kaidaran mo yung kawali natin sa Manila. So, if you're here in Manila at 1995 or 1996 with my brother din, kaidaran nila yung kawali. Nakasan natin yung apoy. Makuluin. Lingbod-budan na natin ang curry powder. Yan. Kunti lang. Yan, ganyan. Supply na natin siya ng gatas. Sealing bell paper.